feeling na after nung evaluation na pasado ka, sobrang sarap din sa pakiramdam kasi alam mong lahat ng pinagpaguran mo is nagbunga naman. So, good afternoon everyone. I'm Nessa Villaverde, trainee ng HR department. So, yun po, nagkaroon po ako ng final evaluation and thankful naman kasi nakapasa. Sobrang nakakakaba as in kasi yung mga panels and sila yung mga yung mga trainers ko and syempre si Sir Ian, so siya yung general manager kaya sobrang nakakakaba. Tapos kapag kinakabahan, lalo mong gustong pag-aralan yung mga ginagawa mo, yung mga ipipresent mo kasi gusto mong ma-impress yung mga panel. Pero yung feeling na after nung evaluation na pasado ka, sobrang sarap din sa pakiramdam kasi alam mong lahat ng pinagpaguran mo is nagbunga naman. Yung tungkol ko sa cryptocurrency, syempre pinag-aralan ko po, and then yung ways ko dun sa mismong trabaho ko, yung hiring process. So yun po, nag-note ako parate and lagi kong sinesearch. And in terms dun sa Excel, kasi dun ako medyo mahina talaga. So ayun, continuous practice and nakikinig talaga ng maigi dun sa mga trainings. Sobrang thankful ako kasi sobrang dami kong tutunan sa kanila. Hindi lang sa kanila kasi sila yung mga nag-train, pero pati dito na rin sa company kasi araw-araw sobrang dami kong natututunan and sobrang thankful ako na dito ako napunta. So, thank you po sa pagpasa sa akin and welcome sa akin sa company.